step by step nating i-discuss itong mga importanteng command, itong mga basic command sa AutoCAD. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Itong command na kung paano i-estimate ng mabilisan itong areang ito. Kasi kung hindi natin alam yung command na yan, ang mangyayari, kukunin natin yung area ng isang rectangle na ito, tapos isang rectangle na ito, isang rectangle na ito, minsan triangle at minsan trapezoid, no? Meron tayong command na boundary, no? Ito yung boundary, BO, then enter, o ito yon, no? Tapos meron tayong pick points button dito, gamitin natin ito, no? Tapos ipipick natin yung area na lalagyan natin ng boundary. Ayan, nakikita natin na highlight, no? Tapos i-enter natin. So, etong area ito, nagkaroon siya ng blue na line, no? So, ayan yung kukunan natin ng area. So, para ma-compute ng mabilisan yung area ito mga boss, ang command is pagkatapos ng boundary, yung list naman, no? L-I-S-T. Tapos, kiklik natin ito. Seselect natin itong binoundary natin. Ito, no? Then, i-enter natin. Ito yon. Yung area, ito, 35.33 square meter. Kung meter yung unit natin, no? Tapos, yung perimeter niya, ito yon, 30.5 meters naman. So, ang perimeter mga boss, ito yon, ha? Itong line na ito, tuloy-tuloy, no? Itong haba ng line na yan, no? Ayan yung perimeter length na sinasabi, no? Kung ilang metro, no? Halimbawa, ito, no? Itong area ito. Tapos sa BO, ulitin natin. Yan yung boundary. Tapos sa pick points, pick natin yung area ito. Tapos enter, ayun, no? So, ito na yung kukunan natin ng area, no? Tapos ililist natin o type natin yung LI to list. Then select natin itong boundary ito, then enter. So, ito na yung area. Ang area is 5.41 square meter, no? Pati yung perimeter, ito 11.90 meters naman, no? Kung nagustuhan nyo po yung naging topic natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.